So ayun guys, may Lyka apps ba kayo? At isa rin ba kayo sa nakaranas na hindi na makapag-post mula na nag-upgrade si Lyka? Na ginawa nyo ng lahat, nag-clear cookies, cache, uninstall and install, clear data, etc. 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 So ngayon, may isa akong tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ko ba nagawa. Panoorin po natin. Ito, sinusubukan ko na siya ngayon. Susubukan ko ngayon mag-post at ipapakita ko sa inyo na itong Lyka apps ko ay hindi na talaga makapag-post. Ayan. I-post ko na siya. Yan na siya. Ayan. Still sending pa rin siya. Ayan, nakalagay lang sa kanya is posting lang talaga siya, guys. So, ang hirap talaga. Ayan, oh. Kung makikita nyo, still posting pa rin po siya. So, ngayon, lagi kong ginagawa yan, siguro mga 1 week din akong hindi nakapag-post sa kanya. So, ngayon, punta tayo sa Play Store. May tuturo ko sa inyo. And then, i-type lang natin itong clone apps. So, ayan na. Dahil nga nakapag-install na ako, i-open ko na lang siya. So, ngayon kayo na lang yung mag-install. Free lang naman siya. Wala naman siya babayaran. So, ayan na. Dito na tayo sa loob ni clone apps. Ayan. Wait lang natin siya. Still loading pa rin. Ayan. Ayan na. So, ngayon may Lyka apps na ako. As you can see, may Lyka apps na ako dyan. So, yan na. Papakita ko lang sa inyo kung saan pwedeng ilagay. Yan yung plus na yan. Diyan natin siya pwedeng ilagay. Hanapin na lang natin si Lyka apps. Pero dahil nga na ilagay ko na si Lyka at hindi ko na siya pwedeng ilagay dyan. So, yun na siya guys. So, ngayon i-open ko na lang si Lyka apps dyan. Ayan. Ayan. Loading siya. Mahina kasi yung wifi namin sa bahay sa ngayon. Ayan. Ayan na siya. Siguro tatakpan ko na lang siya yung password ko dyan. Ayan. Hindi okay na siya, diba? Ayan. Loading pa rin siya. Ngayon titignan natin kung makakapag-post pa talaga ako dito sa bagong clone apps na ito ni Lyka. Ayan. Ayan. Sige. Check natin siya. So, follow me on my Lyka apps pala. mkpag 24. Ayan. Try natin siyang i-post. Mamimili tayo muna. Mamili lang tayo. Ayan. Wait lang mamili lang ako. Hina talaga ng wifi namin. Siguro ayan na lang. May napili na ako. Ayan. And then, yan. Next na. Next. Tapos, lagyan lang natin siya ng content. Lagay natin is MR to MR. Tapos, next. Ayan. Next natin, ayan. Uploading pa rin siya dito. Wait lang natin saglit. So, ayan. Check natin muna yung mga sa atin. Mga nag-rate. Kaya natin siya makikita eh. Then, check natin yung profile natin kung talaga nag-send ba siya. Medyo mahina kasi hindi siya makita. Ayan yung mga followers ko pala. So, sobrang konti pa lang ng followers ko. So, kung isa ka sa my Lyka apps, please follow me, mkpag 24. Ayan siya, oh. MR to MR. Ayan yung punost ko siya kanina. Ayan. So, legit talaga siya na nag-send talaga siya. So, puntahan natin ngayon yung main application ko ni Lyka. Tingnan natin kung talaga bang nag-post na yung pinost ko sa kanya kanina. Ayan. Wala pa rin. Ayan. Check natin. Wala talaga siya. Ito yung pinost ko sa my clone apps ko ni Lyka. Ayan. Hina ng ko kasi wifi ko ngayon sa bahay. Ewan ko. Umuulan kasi dito. Tingnan mo. Ayan. So, at least, nasabi ko na legit na. Pwede na tayo makapag-post, makapag-earn tayo ng gems. Kasi, sa pamamagitan lang ng pagpo-post sa pag-rate, doon lang naman tayo makaka-earn ng gems. So, ayan. Try natin siyang i-post uli yan. Check natin siya kung magpo-post pa siya or hindi. Ayan. Next. Download nyo lang guys yung clone apps guys sa may Play Store nyo. Free lang naman po siya. So, as sa inyo na yun guys. Kasi ako ginawa ko na lahat. Wala pa rin. Hindi pa rin ako nakapag-post. So, ngayon punta tayo sa clone apps ko uli.
Buksan natin tong si Lyka. Ayan. Ayan, check natin. Hindi na talaga ng wifi ko, nakakainis. Ayan pa rin yung kanina, yung punos ko, MR to MR. So, try natin ulit mag-post ng panibago ngayon. Ayan na lang siguro. May mini tayo. Ayan na lang yung gawa ng aking baby sa TikTok. Ayan, lagyan natin siya ng message. Happy rest day, mga kalayka. Ayan. Okay na yan siguro. Tapos emoji na lang. Ayan. Next. Check natin siya kung talaga bang magpo-post siya. Ayan na siya. O, ayan na. Legit talaga siyang nagpo-post siya. Ayan siya guys. Follow me on my Lyka apps pala. mkpag24 or comment na lang kayo sa baba. Ilagay nyo yung username nyo kay Lyka and I love to follow you. Yan. Sana guys nakatulong ako sa inyo guys, and don't forget to like, subscribe and share po para po makatulong din po tayo sa iba. Ayan, kasi sabi nila yung mga una, kailangan daw natin i-clear yung data natin, cookies and cache, pero ginawa ko na yun, install, useless pa rin, hindi pa rin ako nakapag-post. So ngayon, pumagal yung earnings ko kay Lyka. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe na rin po. Hit mo na rin po notification bell para lagi kang updated kung may bago akong video i-upload.